So, yes. Ayun. Hindi ko uubusin guys ha. Kasi hindi ko naman talaga siya uubos. Ang dami-dami nito. So, kukuha lang enough para sa mukbang natin today. Ooh, look at that. Look at that. So, uy, grabe ah. Oh my God! Hindi ko ina-expect na ano, para pala siyang whole crab din na ano, na tinanggalan lang ng cover. Ayun, nakala ko puro claw lang talaga. Smells like crab talaga. Oh no. Oh my God, look at that. Kung gaano kalaki. Oh? Diba kung gaano kalaki yung ano nyo? Oh, silaki na kamay ko. So, yan ba? Approximately 6 minutes. Crab is ready when meat is warm to the touch. Do not overcook. So, ayan. Kailangan pa natin i-rinse ng water. Ayan, para mawala yung mga icy niya. So, ayan, 2/3 na ba? Kulang pa. 1/3 lang ata to. Yeah, 1/3 lang yan. So, yung lutuan ng ano, pagkain ng babies. Yee! Who's excited? Let us check. Yes. So, yan. Halos kumukulo na. Nilagyan ko siya guys ng half ng lemon. Ini-squeeze ko and inilagay ko na din yung ano, yung balat. Kasi it smells like talagang seafood. Malansa siya. So, ayan. Yan. Pwede natin yung crab para iyan na natin submerge. Ooh. Ayan, lunch break na ata ng mga empleyado dito sa dito. May ano dyan, may opisina dyan eh. At habang inaantay natin yun, let's get our tada! Cucumber. Ayan, bumili ako last 2 days ago. Hindi na siya crunchy, feeling ko. Pero okay na yan. Wala na ko ibang cucumber. Ito na lang. So, pagtsagaan natin. Grabe guys, sobrang busog ako. Pero yung busog na hindi siksik, alam mo yun? Kasi may busog. Sa bagay kasi wala akong rice eh. Hindi naman ako nag-rice, kaya ganun siguro. Pero ayun, sobrang busog talaga. Buti na lang dumating si Emma sakto, tsaka si Auntie. Galing sa pag-aasikaso ng SSS. So, nag-lunch na muna din sila. Nakasalo ko si Emma. So, yeah, walang nasayang. Naubos namin. Kaloka. So, ayun, edit ko na siya ngayon para ma-upload ko na. Wala din na kayo mag-aantay ano pa ng ilang araw pa. So, baka mauna yung mapanood yung mukbang kaysa sa vlog today. Okay, isa-separate ko kasi yung mukbang kasi medyo mahaba, you know. Kaya, ayun, tara na. Pasok na tayo sa loob. Gawin na natin. Pero before that is, kailangan ipasok din natin si Groot kasi mag-iiyak yan. For sure. Diba? And then, may lakad din kami later. Mga alas 3, antayin ko sila Auntie kasi umalis sila ulit ni Emma. Oy! Hindi tayo bababa. Come here. Doon! Aray ko, ang sakit ng ano ko guys. Ang sakit ng mga singit ko. Parang first time ulit. Malamang kasi ang tagal naming nawala, diba? So, pati si Daddy, sakit na ng mga braso niya. Kailangan masundan agad. Yan. Mag-edit lang ako. Maingay, nanonood siya eh. Yan lang yung boy. Baita! Uy! Ayun, mag-edit lang ako guys ng ating mukbang para ma-upload ko na rin siya. So, what is the day today? 23. May naantay lang din akong deliver bago kami umalis. Tapos sila Auntie nga inaantay ko makabalik.
And then si Chris is, di ko alam, dun sa anak namin na yun. Sabi magte-text na lang daw kung anong oras siya susunduin. Dinala niya yung cellphone niya. At may gagawin daw silang project sabay ng kaklase niya. So, antayin ko na lang yung text ng batang yan. Ay, grabe, nabusog talaga ako sa sa crab. Parang nabigla yung chan ko, diba? Ay, pasensyahan nyo yun guys, kung ganun lang. Kasi first time pa lang naman. So, mag-i-improve pa tayo. Promise yan. And, alam mo yun, medyo magulo, maingay. And, malansa. Oh, malansa talaga siya kung sa malansa. So, para kayong yung amoy ng dagat or yung amoy ng palengke sa mga seafood section. Ganun yung amoy niya. Medyo nakaka-throw up siya. So, masarap eh. Tapos yung cucumber nga, pag wala kang cucumber, hindi mo may enjoy yung guys, yung ganung pagkain. Unless is gagataan mo siya or sweet and sour mo or yung sauce, special sauce for seafood. Pero pag ganung boil lang siya, kailangan may cucumber ka talaga. Kasi yun ang pampatanggal ng alat and lansa sa bibig. So, sana ma-enjoy nyo yun. Pasensya na kayo ulit sa kinalabasan ng mukbang. So, ginawa ko ng effort guys. Yun lang mabibigay ko. Kaya sana magustuhan nyo pa rin kahit pa paano. Hello guys! Magandang hapon. So, we are here sa Suzuki, Manila Bay. Ayun, tayo tumitingin ng sasakyan. Yung pang ni Chris, pang ano tawag doon? Pang service. Ayun. Pag nag-school na siya sa Nueva Ecija. So, medyo napaaga guys kasi ewan ko, napadaan ako noon dito. Tumingin-tingin lang ako. And then, alam niyo yun, nasa yung stock ako. So, pero bala ko naman talagang bumili, diba? Kasi sabi ko, hindi pwede yung, kumbaga para sa akin, safe sila sa everyday. Kasi tatlo sila mag-aaral na sa sa Nueva East, sa bayan. Si Bilab, si Kuya Peter, tsaka si Chris. So, kaysa mag-tricycle sila. So, tatlo sila. Times 3 mo yung everyday nila na diba? Tapos, yung monthly mo pa. So, sabi ko kay Nene, kuha na lang tayo ng pang-service nyo. And para na din sa nila, tawag dito, pag nanganak si Nene, yun. Kasi mahirap kapag ka-tricycle doon, matagtag. So, yun. Para may magagamit din si Nene kapag magpapacheck up ng baby, ng newborn, diba? So, ayan si Daddy, kasama ko siya. Huwag ka magulo. Ayoko na ito. So, dito ko sa loob ng ng jeepney. Kasi akala ko, okay tong jeepney. Kaso, sikip pala. Ayan, parang 4 lang yung magkakasya sa kanya. 3 yung bagets. What if gusto sumabay din ni Nene, diba? So, pang-apatan lang kasi to. All-wheel drive. Asan? Ayan. Ito kasi gusto ni Daddy kasi 4-wheel drive daw. Gusto niya ipalift din. So, sabi ko, sa kanya is lang naman. Yun nga, pang service. So, hindi na kailangan. So, waiting lang kami guys sa mga documents na pipirmahan. Kasi tomorrow, makukuha na natin si Bunso. Ayan. Bunso namin yan. Swift. Pero ang pangalan niya is si Taylor. Ang baduy. Gusto mo bang palitan yung name niya? Hindi na. Kasi di ba pag Taylor talaga, yung red na lipstick niya, di ba? Taylor. So kaya ang kinuha ko is, since sweet din naman yung niya, yung pangalan ng car. Si Taylor na lang. Ang aming bunsong mahal. So, yes. Sana maaga bukas yung release para maaga din namin madala sa sa Antipolo. Kasi yun ang namin kapag ganun din kay Tonton, diba? After Casa, yung pagkalabas ng Casa, diretso agad, pa-bless. So, same sa H100. Ang kapitbahay mo lang. Pupuntahan mo? Hindi. Bakit? Hindi ba makakarating ng Antipolo? Nakakalungkot. Oo. Makakarating ng Antipolo, pero same day ba yun? Ay!
Sige, sige. Salamat. Pag dumating tayo doon, yun na, kapunan na. Ang yabang mo. Ang Ito, yabang. masyado kang huli. Ano, ang daling kausap na itong daling kausap na itong agent ko. Napadaan lang naman talaga ako dito guys, ng birthday ko. Kasi dinala namin dyan yung H100. Dito kasi, dito na kami nagpapa-change oil. Kasi ang layo dun sa anong lugar? Kainta pa namin kinuha yung H100, diba? So, dito na lang namin dinadala. Napadaan kami, nag-check ako ng ng sasakyan since gusto ko talaga magkaroon ng Swift at dapat noon inalokan ako ni Dalton ng second hand. So, na-inlove talaga ako sa Swift na red. Kaso, yung time na magda-down na ako, ayun, na-sold na pala. Sayang. So, sabi ko, magkakaroon din ako niyan. Talagang inani. Ba't sumama yung loob? Kaya, ayun. Darating bukas si Bunso. Kukunin natin dito. Service yan ni Chris tsaka nila sa pero for the meantime nga ako muna gagamit kasi pag tawag dito Gitero What's yours is mine and what's mine is mine. Diba mga kids? Ano yun? What's hers is mine and what's mine is mine. Ay, kagaling. Kay Pedro, pwede kay Julio. At yung kay Julio, lang. Hindi pwede kay Pedro. That's from Buisit. So, ayun. Uy, si Chris hindi pa tumatawag, Oo nga. Taba-taba ng put niya. Ayun. Parang ako lang. Charot. So, pero hindi yan. Display lang yan dito Hintayin natin bukas. Nakakatuwa. Bukas, pakilala ko kayo sa ang tawag sa kanya? Sweet. Hindi yung nag-assist sa atin. Agent. Yung sa agent. Ang dali-dali niyang kausap. So, walang kapagod-pagod. Natagalan na kami dahil sa business permit. Diba, kailangan ma-renew kasi yun. Kasi isa yun sa requirements. Pero, kung kumpleto kayo sa requirements, guys, kahit 1 week lang, makaka-avail kayo ng brand new car. So, anyway, yun lang. Happy lang. Tapos na tayo guys sa autograph. Ay, pinasundo ko na si Chris kay Japong. Kasi anong oras na mag-alas 6 na. Nag-ata yung binata ko sa school niya. So, pinasuyo ko na lang kay Japong na siya na lang magsundo ulit. Ayan, and then pupunta kami ni Daddy sa sa Baclaran Church. Alam niyo na araw ng si Mama Mary Day. So let's go. Sayang lang kung napaaga-aga yung yung tapos nung pagsain ng mga documents. Kami sana magsusundo kay Chris. Tapos sama-sama magsisimba. So ayun nga. Alam niyo naman dyan kapag dami pinipirmahan colors to the point na naiiba na minsan yung stroke, diba? So, tapos na. Kaya papunta na tayo with Daddy. Gutom na kaya. Gutom pa na ako din. Gutom na rin ako. Pero hindi masyadong gutom. Ayun, tapos Jollibee na lang tayo. yung brag pala. Kailangan ko bumili ng brag apple cider. Uy guys, good news. Pumayat ang lola nyo. Hindi lang halata, pero alam mo yun, yung mga kaunting taba-taba sa katawan natin. Ay, nasuot ko na yung isang isang t-shirt ko na fitting to sa akin dati. Ngayon medyo maluwag na. Nakakatawa. Tuloy natin yung apple cider and then yung warm water. And plus jeep pa, diba? So, bongga! Kahit maglalamon tayo. Lamon ng lamon. Mukbang ng mukbang. Ayan, ito na yung ito rin naman yung naabutan ko na to yung pinaglas na nila yung yung sa wishing well. Yun, pinapatapos lang namin guys yung isang novena kasi kumain muna kami kasi gutom na kami kanina. So, patapos na yan. Tapos sunod na next novena. Oras-oras naman yun hanggang alas 7. Ang dami. Ayun, lagi kong kasama nun dito si Chris, magsimba, tapos manghihingi siya ng
ng yeye. Dito siya lagi nakatambay. Magwi-wish siya. Grabing wish nun ng anak ko lagi. Ayun guys, dumiretso kami dito sa sa MOA after Baclaran. Bibili lang ako nung brag. At wala na talaga. 2 days na ata ako din nakakapag-brag. Sayang naman yung yung nabawa sa atin. Tsaka nakakamiss din. Alam yung everyday, every morning, yun na talaga yung routine mo, diba? So, bili tayo ng extra pa. Ay, alam ko may nag-comment na malaki daw. 1 liter ata meron. So, yun ang bibili natin. Pag may nakita ako. Anyway, ayun. Kuha lang ako neto, guys. Na-miss ko na yung amoy ni Tonto na itong black on ice na to. Black ice pala. Black on ice. Black ice. Alam ko, ang dami kong binili nito nung bago-bago pa lang si Tonton. As in, literal na nag-hoard ako niyan. Hindi ko lang mahanap kung nasaan. Kaloka. Pag nagtago kasi, hindi na mahanap eh. Wala nang maliit. Sana yung maliit lang. Laki nito eh. Pero kunin ko na yan. Para kay Taylor tomorrow. Dala na tayo. Or wag na muna natin lagyan para amoy bago pa rin. Diba? Yung amoy ng bagong sasakyan. Yan. Okay na to. 5. Ay, hindi. 4 lang. Ayan. Nakahanap din ako. Kaso wala na yung with honey. Sa ano ko yun nabili sa SNR. So, next time na pag pumunta ako. Maliit lang muna binili ko kasi walang malaki. Puro ganitong size lang. Sabi nga ni Daddy, isang box daw. Sabi ko, grabe naman. Okay. So, ayan. Makakapag apple cider na ulit tayo tomorrow. Ayan. May nahanap lang tong flask. Hindi ko alam mo ng flask. Bauna ng alak. Wala. Dapat daw kinuha kami sa Hindi sa cash and carry na lang. Hinip na si Daddy yun. Saglit dalon, Daddy, please. Please. Double cheeseburger. Ayun. Hinantay ko lang guys yung dito sa customer service kasi bumili ako ng GC. Ayan. Para sa mga reseller ko to worth 50,000 pesos. Papabigay ko yan. Sa mga sa mga nakakakota kasi may mga minimum kasi ako yung ganun. So parang incentive. We're home, guys. Ayan ang mga bebes. Ayan. Ginaganyan pa rin pala namin yan. Kapag kagabi, may pangharang. Kasi si Poknat, mahilig yan sa sumampa dyan. So dito natulog si Poknat sa ibabaw ng mesa ngayon. Ayaw ko sa kasi mami nakita ko na kung bangka sa FB. Hindi mo na nagbukbang sa FB. Sa vlog yan. Okay. Kami dito tayo, mamo. So, yeah. So, pumabili natin. Binili namin. Lagay mo na to doon, anak. Lipat mo na. Ayan. Kung anik-anik ang aming binili. Ayan, bumili ako nitong measuring cup kasi magpa-flash out ako. Yung para sa mga gallstones. May nagturo sa akin or nakita ko sa FB. Ano lang siya, guys. Lemon lang and then lemon lang and anong oil yun? Extra virgin olive oil. baby oil. Ayan. Kailangan ko niyan. Then ano ba? Nawawala naman sarili ko. And then itong ice black na pampabango kay Tonton and kay Taylor. Then Deo, try mo na kaya ito. Ice tray na bilog. Ayan pa nga ni Daddy. Pag nag-shot siya. Bilog-bilog. Pero pwede na yan. Isa lang Kahit sa cook, pwede yan eh. Sarap nung cook kung natitempa ko. Pero no. And then bumili ako ng pang namin. Mga essentials lang, guys. Ayan, pang first aid. Yan, Mediplus. Yung tape. Tapos May kasugot ako na strips. mahaban. Hindi ko alam kung galing saan. Sana yan, sa mga kigrot yan or sa mga kanto-kanto yan. Then, ito naman sa nails. Kay Daddy gusto ko linisan yung kuko niya, tanggal yung mga ingrown niya. Bula ko ng nipper, ng
cuticle pusher. Tapos, ito pusher pa, yung medyo matulis-tulis kasi papahasa pa yan. And then, wala, daddy, buti tinabasag yung ano, yung brag. So, dyan lang yan, brag. And then, spam. Less sodium. 2, 4, 6 pieces. Okay, tabi na. Then, pedigree. Yan, pang ano sa mga doggies, pang halo. And then, sa ano daw ni daddy, sa ipis. Nagbago na tayong kote. And then, etong Giggles. Ito, favorite ano ko to guys. Wet wipes. So, laging meron nito kasi, diba, may arenola ako sa loob ng kwarto. So, ayan, kailangan laging merong wet wipes. Then, ayan, yung sa ano pa namin. Sa, ano ba sabi ko? Mga kasama nito kanina. First aid kit. So, may agua oxinada. Tapos, ito, binili ni Daddy's pang sa scratch. Rubbing compound, heavy duty cleaner. Kay Tonton, yung mga slight crutch. Ano be? Ano? Scratch. Di ba may turtle wax ka na, Daddy? Iba yun. Iba ba yun? Ano yan eh? Rubbing compound. Compound. And then, ito. Wala. Just in case lang, diba? Ayun. Carolinal renewing scrub para sa paa. Mag-foot scrub kami ni Daddy. Foots pa pala. Sa bahay lang. O, diba? Tapos, ito. Nourishing cream. Wala lang. Naliw lang ako. Bumili lang ako. Parang feel ko lang. Then, cuticle remover para sa nail care. Sa paa. Then, yung solvent. Para sa mga naninigas na nail polish. Then, this one, pang hiwa-hiwalay ng 2 nails. Alende. Ayan. Ayan, sa kanya. Ginawa niya. Takot ka rin kay Groot, no? Baka nga sabing ka, no? Kasi ganyan niya kapag ano eh. Hindi mo pwede basta nalang agawan yan. Mga agat at mga agat. Utakan lang. Buhos na ng tubig. And then, ito. Yan, para sa mga para sa store. Kasi di ba nag-ahakot sila minsan. So, bumili ako niyan. Then, cornstarch. Parang walang kagana-gana yung ano kong guys, no? Nawawala kasi ako eh. Kasi nawawala ako sa wisho. Tapos, ito. Nalagay ng first aid kit na may libreng baunan pa. So, ayan, baka dito na lang first aid kit. Dito yung sa nail care. Then, mi goreng. Ayan. Ito ang masarap na mi goreng eh. Yung, may mi goreng ang laki niya pero hindi masarap. Itong Indomie. Yung masha wrap. So, bumili kami ng 2 packs. And then, yeah, eto na. Kitchen na. Yung pang sandok ng kanin. So, ayun lang guys, ang aming anik-anik na napamili. Sarap talaga ng cook, pero oh my gosh. Pigil-pigil. Eh, ayun pa pala. Ha? Gluten, dito ka. So, eto pa pala. Tissue. Ayan, paper towel. Pang ano sa mga prito. Then, ito, 2 pala yun. So, dito yung nail care. Tapos, doon yung first aid kit. Tapos, itong universal extension. Then, lagayan nito. Sobrang baba lang pala. Colors. And then, alcohol. So, that's it, guys. Ayan. Ang ating haul. So, yan, mag-freshen up lang. Nakaligo ka na, Chris? Tapos mag-brush ka ulit, ha? So, yeah. Good night. See you tomorrow. Good night, ha? Night. Night, Daddy. Hi, hello, welcome to my show. Mami. Yan lagi yung ending niya. Yes. Sa Saturday, tulungan mo ako mag-edit sa interview namin, ha? Oh, sige, sige. Ako yung edit. Papasukin mo na si ano, Daddy, si Groot. Kasi